mag-picture ay na mag-video, pwede na yung dito sa pa. Yung makita natin. Opo. Mag-aari pa lang o ng may-ari talaga yung mag-aari NATO family. Pero hindi ka resort. Ano yung nagko-worker ng mga firm na in-import nila Japan. Ang function hall nila ba, yung malaki, yung island, ito yung kita doon, Torneta. So yung pangasawa nila Torneta, andun lang kami yun. Ito po yung dating kong panabit sa Japan. So sa Manila sa part of the North po. Yung may araw. Kasi nagsisinag sila sa araw, yung giant lang. Makikita nyo talaga yung kagandahan niya talaga. Oh. Ay, yung tol, kapag kalaman talaga magpatayan sila ng pagkakita. Ganun yun. Hindi lang pero uban rin, nasa mga uban din ang kauman. Pero nakalabas